Welcome back to my channel, guys. Ayan, so andito tayo ngayon sa aming humble abode. So actually, what happened now, sa tagal ngayon lang ulit ako mag-share ng unboxing. Natuwa kasi ako. So matagal na yung Eid. Matagal na siya, like 2 weeks ago na. So it happens na nakatanggap ako ng Eidiya. Ayan, they call it Eidiya after breaking the fast of Ramadan. Ayan. So, parang Christmas yun sa kanila. Exchanging gifts, gano'n. So, yung family ni Ali, they come over to Dubai and they gave me a gift. Ang bigat. Ito siya. Ayan. So, I'm gonna share you guys my unboxing. So, let's all see what's inside this box. Ayan. Excited ako. Ano kaya ako? Sabi ko, ano ba to? Bato? Mabigat eh. I don't know how to open it either. Balot na balot siya. Baka naman grocery. Ayan. Slowly. This is love from Fuchera. Ayan. O yun na. Bukas na siya. Excited ako, guys. Ang laki-laki. Actually, nagdala nito is cousin ni Ali. So, ang bigat. Ano ba? Baka naman grocery. Alam mo yun, parang ayuda. And actually, patulog na kami ng asawa ko. Oh, wow! It's a grocery! So, parang grocery haul tayo, guys. I have eggs. Grocery talaga. Nakakatuwa. Ayan. Let me show you what we have here. I have cooking oil. Okay. And I have Nescafe. Bongga. Panisang ayuda, guys. Ano ba to? Flour. Ayan. I got flour. Ano ba? Ang dami kasi. Meron siyang pasta macaroni. Merong Vinto. They use it as a juice. Ayan. Babe, sabihin mo sa kanila, thank you so much. Ang dami, oh. Custard powder. So, para siyang leche flan dito pag niluto mo. And, ang dami. Ayan, rainbow milk. Ayan yung evaporated milk nila dito, guys. So, syempre, may sugar. Kasi hindi ka makakagawa ng coffee pag wala kang sugar. Meron 10 kgs ng basmati rice. Ang bigat. Okay, kompleto May tang. May salmon. Ano ba? Marami pa. May mga noodles. Ayan. Maggi noodles. Ayan. Mga soup. At syempre, may asin. Syempre, paano mo ito lulutuin nang walang asin? So, ayan. Ay, ang dami. Salamat po sa blessings. And salamat po sa lahat ng tumatangkilik ng aming page hanggang ngayon. For all who are new to our channel, please don't forget to leave your comment if you like it. And don't forget to like, subscribe, and click our bell button to get notified of our next video. Yan. We're more on, our channel actually more on cooking vlog, cooking oil, and travel vlog. So, it's been a while. It seems like this is my first time to make unboxing and grocery haul na rin kasi I got some eggs over here. Okay guys, thank you for watching. See you again.